nakabase sa kasarian o itsura ang pagiging mabuting ama. Kasi ang tunay na pagiging magulang ay nasusukat sa pagmamahal, pagtanggap, pag-aaruga at pagsasakripisyong ibinibigay mo sa iyong anak. Ang pagtanggap sa tunay na pagkatao ng isang tao ay mahalaga upang mabuo ang mas matibay at mas mapagmahal na pamilya. Hindi mo kailangan maging tigasin para tawaging tunay na lalaki. Dahil may mga tigasin nga dyan pero takot sa responsibilidad. May mga maangas dyan pero tumitiklop na kapag nandyan na yung mga obligasyon na dapat nilang kaharapin. Again mga kabisyo, ang pagiging ama, totoo nga, ay para sa mga lalaki. Pero ang pagpapakalalaki at ang pagpapakaama ay para sa lahat.